Magandang hapon sa inyong lahat mga tropa. Ayan, so makita nyo makalat dito sa working area natin dahil gumagawa tayo ng bagong TV. So yung mga rita-ritaso na kawayan, ayan yun ang ginagawa kong TV. Tapos ito na yung frame mga tropa ayan na yung frame. Tapos ito pala yung ating hatch mga tropa, yung brood hen natin na hatch. So nagtanggal pala ako kanina ng sisiw dahil naglinis tayo ng kulungan. Ito yan, so yung mga sisiw pala natin is nandito sa may karton. So gagawin natin ngayon mga tropa, papalit tayo ng marking dahil masakit na yung marking ng mga alaga natin. So yun, so yun mga tropa so magpapalit tayo ng markings. Tapos good news pala dahil ngayon pala yung isang buwan nila mga tropa. So dahil ang sabi ko sa video natin is tuwing first week nila saka saktong isang buwan dun tayo magbibigay ng pamurga sa kanila. So may nakahanda na pala na pamurga sa kanila mga tropa. So nagtimpla na rin ako ng pamurga. So gamit pala natin yung bastonero. So ito mga tropa yan. So ito yung timpla natin. So yan ibibigay natin sa kanila mga tropa. Pero unahin muna natin yung magpalit ng markings dahil sakto ito rin yung update natin kung tama ba yung ginawa natin na pagkilatis, kung babae ba sila o lalaki. So tamang tama i-update din kayo sa mga pasisiw natin, right? So ilalagay lang natin itong mga sisiw mga tropa dito sa kanilang brooder area. So grabe yung langaw, ang dami. Hindi talaga maiwasan So dito natin nilalagay. So ang dami kasi gawa nga nung mga nalalaglag na mangga, yun lang nilalangaw nila. So mamaya maya siguro mamumulot din kami ni Mikay ng bunga ng mangga mga tropa. Ayan. So magpapalit lang tayo ng markings. Yung markings nila masikip na kasi. So huhugot tayo ng masisiw dito. Ayan. Ayan sila mga tropa. Dito sila sa loob. Ayan Ayan. So ito yung unang pasisiw natin. Ayan siya mga tropa, malaki na So ito ay isang green leg, tapos lalaki. Ayan ganda mga tropa So papalitan lang natin yung marking nila. Ayan So ito ay isang lalaki. Ayan. So tama naman mga tropa, lalaki, pero para siyang spangled, binabay, para siyang binabay. Ayan para siyang binabay. So isa yung unang papalitan natin ng markings. Alright mga tropa, so yun. Ayan lagyan na natin ng markings. Ayan So napalitan na natin ng cable tie. Malabo. Ayan Kasi yung dati masikip na. So ito maluwag na. Ayan saktuhan na. So ito yung ating unang pasisiw. Ayan, unang pasisiw natin na tinanggalan natin ng markings. Pinalitan natin ng markings. So ito ay isang lalaki. Pero para siyang binabae. Pero lalaki to. Ayan green leg siya mga tropa. Right, so ito yung unang pasisiw natin. Hindi umaandar nung Hindi nagkakarga. Hindi nagkakarga? Alright, so ito yung pangalawang pasisiw natin mga tropa. Yan.
Yung pangalawa. Ayan siya mga tropa. Oh. Ito ay isang lalaki din. Ayan siya, lalaki. Pero ito ay yellow leg mga tropa. Ano, yellow leg. Grabe, ganda ng mata oh. Oh. Mamula-mula na rin yung mukha oh. So ito yung mga tropa, yung markings nila masikip na oh. Ayan oh. Masikip na. So kailangan na nating palitan. Right, so ito ay isang lalaki. Ito yung kung natin mga tropa, naka-cross sa Boston Gold natin, tapos cross natin doon sa Pure Hatch na broodhen natin. Yan. So pangalawang lalaki mga tropa to. Ganda oh. Ganda ng kinalabasan ng mga palahi natin. Ayan oh. Alright, so bunot ulit tayo ng sisiw. Ayan yung sisiw natin. Uy, ito mga tropa oh. Oh. Ito ay isang babae. Babae ito mga tropa. Kasi wala siyang markings oh. Walang markings. So isang babae. Silipin natin ulit. Ayun, brown nga yung dibdib. Tapos maliit yung palong. Ayan oh. Maliit yung palong, brown yung dibdib. Tapos maliit yung mga paa. Ayan, maliit yung mga paa. Kaya ito ay isang babae. Ayan oh. Babae. So tama yung hula natin mga tropa. So yun. So nung identify pala tayo mga tropa ng babae sa kalalaki. So iisa lang babae na lumabas nun. So lahat puro lalaki na. So papakita natin. Oh, bunot ulit. Ayan. So yun. Ito yung pang-apat na pasiso natin. So lalaki. Ayan o. So makita nyo mga tropa. Ayan ang laki ng palong. Uy. Ayan. Ayan o, malaki yung palong. Malaki yung hita. Yung paa. Tapos ito, kanyan mga tropa, gold. Gold yung dibdib. Yung kanina, brown na brown yung dibdib kanina eh. Tapos yung mata, ang ganda ng mata oh. Oh. Ganda ng mata nila. Oh. Tapos yung sa buntot, itim, pero may halong gold na siya. Pero yung isa kanina is brown siya mga tropa. So ito ay isang lalaki. Yan, tama na naman yung hula natin. Lalaki na naman to. So pang-apat na sisiw natin to mga tropa. Papalitan lang natin yung marking kasi medyo masikip na. Alright, so kunin natin yung pang-limang sisiw natin. Uy, malaki to mga tropa. Ang laki na to oh. Oh, ganda mga tropa. Ang laki oh. Oh, ang laki na. Ayan oh. So ito ay isang lalaki ulit mga tropa. So tingnan nyo yung markings na nilagay natin oh. Masikip na. So tingnan natin yung palong. Ayan, ang laki ng palong oh. Laki ng palong niya. Tapos yung buntot, ayan oh, itim na may halong gold. Tapos yung paa. Yung paa niya, ayan, malaki. Tapos yung dibdib, ayan yung dibdib niya mga tropa oh. Medyo gold siya na mangitim-ngitim. So ito ay isang lalaki. Right, so ito yung panglimang pasisiw natin. And lastly mga tropa, pinakahuling sisiw natin. So ito yung pinakabunso nila. Yan. So kung titignan nyo to, para siyang babae. Ayan, parang babae yung balahibo. Pero kung titignan mo ang dibdib, ano, itim. Yung dibdib niya itim. Yung paa malaki. Ano, ayun, napiga na nga. Tapos yung mata, ayan, manang-mana sa nanay oh. Hatch na hatch yung mata niya mga tropa oh. Ito lang talaga yung nag-iisang lumabas na ganito yung mata.
Yan. Yung palong niya, ayan, oh, makapal yung palong. Laki ng palong na eh. Oh. Tapos yung buntot, ayan mga tropa, oh, itim. Yan. So ito ay isang lalaki mga tropa. Yan. Yan. So ito yung pang-anim na sisiw natin. Pang-anim na to. Yan mga tropa. Ganda. Alright mga tropa, so yun, natapos tayo sa pagmamarkings, pagpapalit ng markings sa mga pasisyo natin. Yun, dito na sila oh. Oh. Pero dahil isang buwan na sila mga tropa, so hindi tayo magbibigay muna ng pagkain nila dahil magpupurga tayo. So yung pagkain nila, ito yung pagkain nila mga tropa, ibibigay na muna natin sa mga nandito para hindi masayang. Yan, bibigay muna natin sa mga nandito sa mini range natin. Tapos ito yung tubigan nila. So ito yung lalagyan natin ng ng pamurga. Yan. So pati yung nanay papurgahin na rin natin. Isabay na rin natin. Right, so yun. Alright mga tropa, so ito na yung pamurga natin. So gamit pala natin yung bastonero. Yan, so wala muna kayong pagkain ngayon dahil purga time muna kayo. Yan. Yan, so yun lang yung vlog natin mga tropa. At nakita naman natin na tama yung pagkilatis natin kung lalaki o babae yung mga pasisiw natin. At syempre happy 1 month old sa mga pasisiw natin. Ayan. So labis naman akong natuwa dahil sa ginawa natin is tama talaga yung pag-identify natin sa lalaki o babae. So yun, iisa nga lang talaga yung lumabas na babae, tapos lahat na puro lalaki na. Ayan. So yun. So yun lang yung vlog natin mga tropa. Dahil napablog lang ako dahil sa happy ako dahil na mga sisiw natin is lumaki ng masisigla at maayos kahit na walang bakuna. Ayan. So healthy sila mga tropa. Ayan. Healthy yung mga pasisiw natin. Right, so dito na matatapos tong vlog natin and see you sa next na vlog natin mga tropa.